Kasangbahay, magandang gabi muli sa lahat na nakikinig at nanonood ng programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Lason. Kuya, magandang gabi. November 15 ngayong araw na ito, araw ng Huwebes. Yes! Kasama pa rin natin ang ating co-hosts, Miss Jackie Aquino. Magandang gabi po sa inyo. Good evening, Miss Annie Rantoy. Good evening po sa lahat ng nakikinig ngayon at lahat ng nakatutok sa Serbisyong Kasangbahay. Oh, can I just say hi yung nag-drive po sa akin kay June. Hello, alam ko ikaw ay nasa traffic pabalik ng Pasay. Ingat po kayo. Thank you po. Ingat po sa mga drivers na nakikinig. Yes, Miss Jackie. Yes, tomorrow, God willing, magdaraos po tayo ng medical and legal mission sa Los Baños Municipal Jail sa Laguna. At sa Sabado naman po, abangan po ninyo ang Serbisyong Kasangbahay Medical and Legal Teams sa Barangay 145 Covered Court, Balotondo, Manila. At samantala, sa hindi naman po makakapunta sa aming medical mission, maaari ninyo kaming pwede po kayong idulog ang inyong mga suliraning medical o legal o kung may nais kayong ipaabot sa aming mga ahensya ng pamahalaan sa pamamagitan ng aming communication lines. Ito po, text line po natin ay 0907-760-3639. Ang ating landline po ay 4426244, local 181. Ang ating Facebook Messenger ay facebook.com/Serbisyong Kasangbahay. Ang ating Twitter account ay @UNTV_SK. Ang ating email address naman po ay serbisyongkasangbahay@gmail.com. Okay, maraming salamat, Miss Jackie Aquino. Meanwhile, ngayong buwan, mga kasangbahay, ipinagdiriwang ang Deafness Awareness Week. And this time, makakasama po natin si Dr. Franco Abes, isang otorhinolo. Ang hirap banggitin ito napakahaba. Otorhinolaryngologist. Nantindi ha? Pero pag hindi ka nakakarinig, hindi nahahalata. Rhinolaryngologist. Ayan. Gologist. Laryngologist. Okay. Upang ipaliwanag sa ating ang mga programang kaakibat ng naturang pagdiriwang. Yan, mga kasama singing doctors po ito ng ikonsulta mo. Yes. Yes, Doc. Nice to see him back. Ayan. Magandang gabi po. Live kayo sa programang Serbisyong Kasangbahay. Yes, salamat po. So, ear, nose, and throat na lang. Para mas madali. Oo nga. Sa tatenga, sa ilong, sa Sino yan? lalamunan. Miss Lynn Apinado. O kaya So, sino? otorhinolaryngologist. Pero pag, Jillian? Okay, you say it. Otorhinolaryngologist. Okay, Ayan. otorhinolaryngologist. Wow. Yan. Okay. So, Thank you very much ENT. po. Ayan. ENT, yun na lang. Oo, Ear, para nose, and throat. pero mas maganda ma-practice ka rin Oo yan. nga, pag Ayan. nasabi mo, parang doktor ka na rin. Sige. You're halfway there. Okay. Let's start now. Doc, pag-usapan natin yung tungkol sa... Dito na muna. Okay, so Deafness Awareness Yes. Week. So recently we had an announcement from our society, which is the Philippine Society of Otorhinolaryngology Head and Neck Surgery. So we got an announcement. This week we had a couple of activities that pertain to our Deafness Awareness Week. So meron dito yung mga nagtuturo ano ba yung mga positions ng mga tao tungkol sa deafness, yung mga may, there were a lot of activities this week na program, but all throughout the week, we've been having hearing screening activities. No? Ano po? Hearing screening activities. Ano po? Hearing screening Apo. activities. Yun ba Ayan. ay sinadya mo ba? Ano po? Diagnosis. Ano po yun? Kasi nahahalata mo. Yes. Pwede siguro masama sa Kailangan check-up. sumali tayo sa Sige. screening. Sige po. Kasi napaka-importante po ng ating pandinig, no? Yes. So it's one of our capabilities that we have garnered, no? Na natutunan natin as human beings makipag-usap to communicate orally. No? Wait, naalala ko yung guest natin kahapon, di ba? Yung mga nakakasira doon sa, yung mga pandinig ng tao. O, sige. O, ikaw, Jennifer, kasama tayo sa dapat magpa-check up dito. Hindi mo nakalimutan yung guest natin kasi, Oo nga. yes. Ayan. O, sige. Ito yung mga activities na naka-line up dito sa week na ito. Yeah. So this week, meron tayong for the past week, meron tayong mga kick-off activities, fun run, exhibits, Forum for Deaf Awareness last Tuesday in Sensitivity in Sign Language, dialogues with deaf people on access to justice,
and entrepreneurship seminars daw. No? Okay. Ang liit naman yan. Galing It's naman very, ninyo. very small. So anyway, most important thing here is that we just want to let the people know That? about deafness, no? That Okay. there's such a thing and that we can do something about it. Hindi porket kayo ay bingi or hard of hearing. The correct term these days is being hard of hearing. Hard of hearing, maski ito ay totally That deaf ang or- totally deaf, Ano? no, is yung mga taong hindi nakakarinig at Yes. all, no? So yun yung politically correct terms to them, no? Hard of hearing, yung medyo mahina yung pandinig. Hard of hearing. Hard of hearing, yung totally no? Pagka is- profoundly deaf, yun lang ang deaf sa atin. Ibig Okay. sabihin, wala siya naririnig at all, no? So these people will need, ideally, a cochlear implant early in life, no? The cochlear implant kasi will serve as the person's ear, no? So it will stimulate the nerve that goes to your brain, and this person will receive the perception of hearing. Oh. Magkaka-bionic ear po siya. At parang no? meron akong Transplant. isang kaibigan na parang nagpatingin Yes. And and na-shock siya bakit? dun sa presyo. Yeah. Parang there was 200,000 and then the best bro or yung Yeah. pinakabago was 300,000. Okay, so it's like this. Those are probably hearing aids, no? Na sinasabi natin. So So, that's not implant? no, iba pa po So yun. that's hearing aid. Okay. only. Oo, ang implant po mas mahal pa What? kaysa doon. Sinasabi niyo po na yung Ano? implant Hindi ko na ay yata parang narinig. Nakakabingi. No? 200,000 na binabanggit mo, that's not implant, that's only hearing, Hearing aid. aid. Yan, nakakabingi. Oh, talagang Okay. nabibigyan. Pero Miss Jackie, no, Miss Annie, hindi po lahat ng hearing aid ay ganun kamahal. Okay. No, so this will pertain to particular brands, particular models. Yung- It's just like buying a motorsiklo or a car or a mobile phone. Okay. Merong mahal, merong mura. Bakit? Pero- Iba-iba yung features, Pero iba-iba Doc, yung quality. Doc, sabi nila, alay nako, yung mura parang maririnig mo lagi. Mayroon ka nang nakalagay ditong hearing aid, parang maririnig mo tambotso ng ano eh. Oo. Sa ingay din. Oo. Yung murang Yeah, talaga. because Bakit ganun po? because traditionally, what are hearing aids? It's just like our microphone. So it's a microphone, an amplifier, and a filter, no? So ang ginagawa nito, that's why you need a hearing test before fitting a hearing aid, and then so that the audiologist, yung eksperto dito, Can test. put the settings. Okay. No, ano ba yung kulang mo na frequencies? Yun lang i-boost niya. Oh, okay. No? Okay. Ang nangyayari kasi, if you buy a really cheap hearing aid, yung nabibili natin sa mga tindahan. Di ba? May Which is- nagbebenta, home TV Magkano? shopping. Yes, Di ba? magkano? Meron like 100 pesos na mga ganon. Ay, What grabe it does naman. is that it just amplifies all the frequencies. Oh. So, ang nangyayari, kung mahina ang pandinig mo, most of the time naman, hindi throughout hindi lahat ng frequencies affected. No? Kapag ginamit mo to mumurahing hearing aid at linagay mo sa tenga mo, lahat lalakas. Oh. Pero yung mga kulang mo na frequencies, lumakas nga. Pero all the rest, oo. So, it's the same effect. Oh. No? Kumbaga, lahat lang tumaas. Yung hindi mo naintindihan, hindi mo pa rin naintindihan. So meaning to say, No, oo. ang pwedeng ma-inculcate natin sa ating mga kababayan, teka muna, huwag kayong bibili Oo, ng yes, mga basta-basta. hearing aid Yes. without the consent Of your doctor, Doctor. of course. At That's saka why we are here. Focus No? on whatever is needed. Yes. Saka of hindi kayo ang course. magsusukat kasi iti-check pa pala nila yan. Oo. O yan. First of all kasi, ang unang-una, bago kayo sukatan ng hearing aid, don't go to the hearing aid center first, no? But the very first person that should see you is a doctor pa rin, no? Okay. Oo, kasi especially sa ating mga Pilipino, ang perception natin pag doktor, injection No? Tatakot sa doktor. White coat, hypertension, tumataas ang blood pressure pag meron nakakita. pang ganyan, white coat. Oo, pag nakita na kaputi, ayaw na. No? Okay. Oo. Kasi, pero the thing is, the doctor needs to see you. You have to trust your doctor at So, some ibig point. sabihin, huwag ka muna No? magpapasukat Oo. na hindi ka nakikita ng Yes. katulad ni Doc na isang ENT Oo, specialist. at least masilipan lang yung tenga nyo. Because for all you know, malay mo, butas yung eardrum mo. May iba pa lang solusyon na dapat na gawin. Ayan. Baka kailangang operahan muna kayo. Okay. Puntahan natin, Doc, yung Miss Jackie, puntahan natin Yes. yung mga causes ng sudden deafness. Okay. So, for sudden deafness, no, in two things yan, ano. It's either you were deaf when you were deaf, meaning wala kang naririnig. No? When we pertain to deafness, it's profoundly deaf people. Wala naririnig at all. Okay. No? Wala silang tenga, kumbaga, na nakakarinig. So, dalawa yan. Adulthood and childhood. Okay. So, when you are a child and you were born profoundly deaf, wala kang naririnig, no? So, wala kang sense of hearing, no?
Completely. Yes, no. There's this thing called the Umwelt, if you've heard of it. No, it's this perception of your world as you see it, as you feel it. No, ang nangyayari sa mga taong ganito, iba yung Umwelt nila, iba yung mundo nila eh. Wala silang naririnig. They cannot communicate orally. Okay. The best that they can do is visually, lip read. Signs like that. Signs, sign language. Okay. But with technology these days, pwede na sila lagawan ng intervention. Yun, dun pumapasok yung mga cochlear implants. No, yun. So the thing is, it's really, really expensive. They are. But it will let you gain the perception of hearing. Okay. No, kumbaga, isang sense kaagad yung mapupunta sa'yo. Bakit siya mahal? Kasi bago pa yung technology. No, and So wala pa ba before yung mga implant na yan, Doc? Is this the first time ngayong lang mga taon na ito or earlier? The cochlear implants were developed from the late 70s to the early 80s. Doon lang nag-start yan. Pero ngayon, mas marami na. Dumadami na sila ngayon. So hopefully, bababa yung presyo. No, when time comes. But of course, dumadami rin yung features. May iba, may Bluetooth, di ba? Parang mga cellphone natin. Some of them, you can connect to your mobile devices. So, how many digits is that, Doc? From 6 to 7. Okay. Okay. So, at least may idea na kayo. From 6 to 7, no? When it comes to cochlear implants. Oo, 6 to 7. Oo, 6 to 7. Ganito po, That's like millions. In most countries worldwide, cochlear implants are paid for by the government. Why? Because they will make these people more productive people in society. So, ibig sabihin, kailangan subsidized by the government if ever mag-undergo ka ng ganitong klaseng treatment. Yes. No? So, ito yung gusto natin talaga mangyari. Dapat may isang mambabatas na mag-introduce. Yes, parang meron akong nakikita mambabatas na pwede natin sa totoo lang, no? In 2009, there was a newborn hearing screening law where one of the countries around the world na meron tayong batas. 2009? I think, 2009. But not in the Philippines? In the Philippines. In the Philippines, yes. We are only one of the countries around the world na may law. Pero hindi tayo makapag-implement. No? So, sabi sa batas na to, no, in the Newborn Hearing Screening Act, that every child should have the privilege to be screened for newborn hearing screening. Yes. Malaman natin kung nakakarinig siya o hindi. No? That's why this is being covered by PhilHealth already, the screening of children, no? Pagka newborns. Yes, no? very quickly. Since hindi natin na-implement yung batas na yun, can you give us an idea very quickly kung ilang percentage ng mga mamayang Pilipino ay may diferensya sa ating tenga? Okay. Ang percentage with profound hearing loss, no? Sa mga yung wala talaga naririnig at all. Worldwide estimate is around 1,000. 1 in 1,200. Pero sa atin, 4 out of 1,200. Siguro mga ganun ang estimate. 4 to 6 in developing countries. Mga as far as 4 to 6 to around per 1,000. So for every 1,000 children, 4 yan wala nakakarinig at all. No? Mga 4 to 6. And more for developing countries. Yes. And ito yung profoundly deaf. Ibig sabihin, wala nakakarinig at all. Pero yung medyo bingi, in between, marami pa doon. Kandidato ba ako doon? Sige. No? Okay. So yung mga, ano yung mga pwedeng mangyari? Kunyari, may isang bumagsak. O kunyari, labintador, ganyan. And then biglang nabigin ng konti. Okay. So for practical reasons, so kanina yung mga bata, di ba, who were born profoundly deaf, kung nakakarinig, meron talagang gano'n. Yung mga nagkaka-measles, yung mga nanay, habang nasa sinapupunan yung bata, some form of infection, or namanan, nasakit, congenital deafness of some sort. But there are also people who acquire deafness. No? Number 1, acoustic trauma. Yung tinatawag natin, lebentador. No? May sudden na pumutok, boom, may bomba, may baril. Tapos bigla kayong humina ang pandinig. No? That is what we call acoustic trauma. No? Usually, this thing is transient. It's a protective mechanism to preserve your hearing. Yan ang nile-lecture kahapon in the engineer acoustic trauma. So this is called acoustic trauma. Eventually, babalik yung hearing mo. But if there is continuous exposure to high decibels of pressure, completely, you will you will lose your hearing eventually. Because just like your eyes, no, there are receptors inside your ears na nauubos rin with wear and tear. So itong acoustic trauma, you can treat it and mawawala? Okay, acoustic trauma pertains to, it's something that is reversible. No?
kapag hindi ka na-expose doon sa mataas na pressure ng level ng ingay, Noise, yes. eventually, hopefully, babalik siya. Yes, no? But if it is continuous na maingay and for prolonged periods of time, this is then noise-induced hearing loss, So, which can lead to permanent hearing Nako, loss. yeah. So you can have an implant done or... Yes, okay. Cochlear implants were originally designed for people who would have permanent hearing loss in adulthood. Di ba? Pagka tumatanda Oy, tayo, alam mo, Doc, Yes, I am humihina. interested. We are interested to discuss that next time. Kasi Yes. syempre, whether you like it or not, pupunta tayo doon. Okay, diba? sige. Pero, ano ba yung pwede nating talakay next time na pwedeng, para abangan ninyo doon sa mga nakikinig sa atin Okay. bago magpaalam si Doc. Very quickly, Doc, please. okay, pwede yan sa mga matatanda because you have to remember the only modifiable factor that we can do something about when it comes to dementia or memory loss is the correction of the hearing loss among the I elderly. see. No. I see. Wow, Okay. very interesting. Again, Doc, invite our viewers and listeners dito sa ating pinag-usapan ngayon. And of course, huwag silang mawawala because next time you will be our guest again. Yeah. So ganito po ha, kailangan importante magpa-screen tayo ng ating pandinig because hindi porket mahina yung pandinig or may suspicion ng pandinig, wala tayong magagawa about it. Most of the time, we can. So have your hearing screening, have a visit to your ENT, your otorhinolaryngologist. Meron naman po kahit mahal, merong mura, merong libre. Pumunta po tayo sa government hospital kung gusto niyo, no? Dito sa malapit, in East Avenue. Hello sa mga residents ko dyan. Tingnan niyo yung mga patients na medyo nabibingi. Pwede kayo magpa-screen. Libre po doon. Okay. No? Okay. Sa Libre UST, po. meron din po Libre ngayon po sa ongoing East because Avenue. of this Deafness Awareness Week. We have ongoing hearing screenings there continuously when it comes to that. Yes, So this whole week po. Yeah. Okay. Okay. Yes, Jackie? Yes, thank you very much. Siyempre kay Dr. Franco Abes, our otorhinolaryngologist. Wow, galing. Thank you very much. Sa ngalan ni Kuya Daniel Rason. Ano yan, partner natin yan si Doc Of sa course. public service po ng UNTV. Yes. Pwede Yes. bumati sa Perfect. aking Pwede mga kumanta. sa mga co-faculty at mga students ko sa University of Santo Tomas. Hello sa mga students ni Doc Abes. Ayan, sa mga fellow teachers. Yan. Maraming salamat. Professor. Okay, maraming salamat. Yes, maraming salamat kay Doc Abes. Diyan lamang po kayo dahil magbabalik pa rin po ang programang Serbisyong Kasangbahay. Malaki po ang problema sa pabahay sa Pilipinas. Masyadong mahal ang mga disenteng tirahan. Ang mga affordable na bahay naman ay nasa mga lugar na malayo sa sentro ng kalakalan. Kaya dagdag pahirap sa mga manggagawa ang pagkukommute. Ito po ay sa kabila ng mandato po ng ating konstitusyon na tiyakin ng Estado na may housing sa urban centers para sa mga mahihirap at palaboy na mamamayan. Bilang isa po sa pangunahing karapatang pantao, mga kasambahay, panoorin po natin ito. Maraming Pilipino ang nakatira sa marupok at masikip na bahay. Milyong-milyong kababayan natin ang naninirahan sa tabi ng riles, sa tabi ng creek, sa ilalim ng tulay at iba pang lugar na marumi, mapanganib at walang kaayusan. Sinisikap ng pamahalaan na ilipat sila sa mas maayos na pabahay, subalit napipilitan ang mga iba na bumalik sa kanilang informal settlement dahil malapit ito sa pinagkukunan nila ng pagkakakitaan. Kapag naisabatas ang panukalang paglikha ng Department of Human Settlements and Urban Development, inaasahang malulutas na ang mga ganitong problema. Maiipon o maisa sa ilalim na lamang sa isang departamento ang mga ahensya ng pamahalaan, kagaya ng National Housing Authority, Home Guarantee Corporation, National Home Mortgage Finance Corporation, Home Development Mutual Fund at Social Housing Finance Corporation. Pag-iisahin naman ang Housing and Urban Development Coordinating Council at Housing and Land Use Regulatory Board.
sa pamamagitan ng paglikha ng bagong sangay na mangangasiwa sa mga proyektong pabahay ng pamahalaan, nakikita ng mga mambabatas na mapapabilis ang pagtugon sa housing problems at maayos ang nasa 1.2 million na backlog sa pabahay sa bansa na kung hindi masusolusyonan ay posibleng umabot sa 5 to 6 million sa taong 2022. Kailan kaya ito mapapasimulan? Alam mo, Miss Jackie, sa kabila ng daan-daang libong excess sa mga mamahaling bahay, lalo na rito sa Metro Manila at ibang urban center sa bansa, marami pong pamilya ang walang maayos na tirahan. Batay po sa 2016 study ng University of Asia and the Pacific, aabot sa 12.3 million ang housing needs sa Pilipinas sa taong 2030. Kasama na rito po ang backlog na 6.7 million units mula sa 2001 hanggang 2015 at ang projected housing demand na 5.6 million units mula 2016 hanggang 2030. Miss Jackie? Yes, thank you, Ms. Annie Rentoy. Sa 12.3 million na housing requirement, ito po ang affordability table. 15% or 1.88 million units ang kailangang maitayo para sa mga sobrang hirap na sambayanan na hindi makakakaya ng housing loan. 22% or 2.7 million units para naman po sa mga makaka-afford ng socialized housing na nagkakahalaga ng hindi tataas sa 450,000 pesos. 50% or 6.2 million units para naman po sa economic housing na nagkakahalaga ng 450,001 at 1.7 million and 12% or less than or 1.53 million units for those who can afford low-cost housing valued at 1.7 million to 3 million pesos. At para talakayin yan, makakasama po natin ngayong gabi ang Kabayan Party List Representative and House Deputy Majority Leader na siya rin po ang Department of Human Settlements and Urban Development Act, author ng House Bill 6775. Thank you very much for being here, Representative Ron Salo. Good evening po. Yes, welcome to the show ng Serbisyong Kasangbahay. Kong, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi rin sa iyo, Miss Honey. Magandang gabi rin sa iyo, Miss Jackie. Karangalan ko muli na maparito at makasama po kayo dito sa talakayang ito. Siguro i-clarify lang po natin, isa lang naman po tayo dun sa primary authors po nito. Hindi naman po tayo mag-isa lang sapagkat alam naman po natin pagdating sa Kongreso, iba-iba naman po yung mga nag-advocate po nito. Kataon na tutuwa po tayo, kasama po tayo dun sa pangunahin na nagsulong po ng bill po na ito at umaasa po tayo na dahil pasado na po sa House of Representatives at niratify na rin po sa Senate yung aming final bicameral conference report, mapapapirmahan na rin ng ating presidente. So meaning to say, you're very low profile, napaka-humble niyo po. Sa kanina, introduce natin, he's the principal author of this bill. Pero sabi niya, plinansya pa niya eh. Yes. Marami akong kasama niyan. Madaming principal. Yeah, nakakatuwa naman kayo. So meaning to say, we will wait for another 1 month or less than a month before the end of the year. It's already a law. Possibly. More or less, ganun po, Miss Annie, sapagkat ang presidente po may 30 days po bago po niya para ma-actionan niya totally, completely yung isang batas. Ang tawag po dyan, enrolled bill, the moment it's submitted by House or the Senate. Hindi ko po sure kung nasabit na po ito sapagkat kaninang umaga, chinecheck ko po kung na-submit na ng Senate yung ratified version pero mukhang hindi pa. So from the time that it's submitted, that's we call enrolled bill. And the President has 30 days, 30 days to act on it. Yes. Kong Ron, yung 30 days na sinasabi nyo, is this 30 days of working days sa House? Meaning, pag kayo po ay nasa recess or sa weekends, hindi po kasama sa 30 days? It doesn't matter. Sapagkat ang sinasabi matter. naman po ng Constitution, 30 days flat po yun. Okay. So, that includes Saturday, Sundays, or holidays. Pwede pang mangyari before the end of 2018? Ang maasa po tayo, bago matapos po talaga yung 2018, maging batas na po ito. But of course, meron pong portion ng for effectivity, kailangan pong i-publish po ito, usually 15 days. Okay. And 15 days na nakasulat po rito, then ilalabas po yung tinatawag po natin implementing rules and regulations. Okay. A while ago, doon sa introduction natin,
Kung sakasakali na ito ay ma-establish, ay pagsasama-samahin yung mga ahensyang nabanggit kanina, like for example, ilan lang sa mabanggitin ko, yung Housing and Urban Development Coordinating Council, Housing and Land Use Regulatory Board, etc. etc. Is that the reason kung bakit marami tayong problema sa pabahay sa Pilipinas? Kasi hindi sama-sama yung mga ahensyang binabanggit natin. Can you clarify that? Isa lang po yan sa mga rason na binabanggit po ng mga stakeholders po natin sapagkat pagdating po sa mga pulisiya ng pamahalaan, ang sinasabi po nila, mas maganda kung nakahouse po yung mga iba't ibang ahensyang ito sa isang departamento. So isa lang naman po yan sa mga rason kung bakit nating pinush po itong Department of Housing. Parang one-stop shop. Tama po kayo doon. So isa po yan sa naisin po natin, isa po sa objectives po ng batas na ito to ensure na kapag ang isang individual na nangangailangan po siya ng pabahay, pag nag-apply po siya, diretso po yan, one-stop shop. At the same time, hindi magkakaroon ng mga issues ng magkakaiba yung pulisiya ng iba't ibang mga department o iba't ibang mga hensya ng pamahalaan. Based on your observation po, Ms. Jackie, susugan ko lang po ito ha. Susugan ko lang to ha. Bakit nasasabi niyo magkakaiba yung polisiya ng iba't ibang ahensya pero iisa lang naman yung pakay? Bakit? Na-observe din niyo rin po yan? Opo. And what particular agency is that if you want to mention? Siguro, magkaiba po sila ng perspektibo. Kasi yung mga iba po dyan, under po yan ng Department of Finance. For example, yung HGC. So, ibig sabihin po nun, kung Department of Finance sa pinanggagalingan, so ang aim po niyan, kailangan economic yung viability, pinag-uusapan. Okay. Ngayon, kung ang pinanggagalingan mo naman, NHA, na ang aim mo is production, magkakaroon kayo talaga, magka-clash po kayo sapagkat magkaiba po kayo ng perspektibo na pinanggagalingan. Yes. Ngayon, kung nasa isang bubong po sila ng departamento, so ibig sabihin, kung ano yung pulisiya ng departamento, papunta po silang lahat doon. Hindi kailangan na mag-away sapagkat ang aim naman po nila is to address kung ano yung mandate na ibinigay po sa kanila. Okay. Yes. Yes. Aside from yung sinasabi nga ni Ms. Annie na parang nagkakagulo nga kasi ang dami-dami pong ahensya, sa tingin nyo ano pa ba ang mga problema kung bakit patuloy pa rin ang problema natin sa housing dito sa Pilipinas? Isa po talaga dito, yung sinasabi po natin na walang production primarily para doon sa mahigit na nangangailangan. Kagaya po ng binabanggit po niyo kanina. Liwanagin natin. Walang production. So, ibig sabihin, walang ginagawa. Mayroon din naman, pero kulang. Okay. Kasi sapagkat doon sa data po na binabanggit niyo po kanina, ilang milyon po yung nangangailangan na talagang hindi nila kaya. So, kung hindi talaga nila kaya, basically ang ating focus, yung policy ng government, it's really to leave the private sector. At yung talagang kulang na kulang, kailangan lang yung mga i-relocate mula sa mga riles o mga tinamaan ng bagyo na wala silang masisilungan, doon lang papasok ang production ng government, medyo makakaproblema tayo doon. Di ba yung housing is one of the basic human rights yan. Precisely Di ba po? Opo. Kaya yun po yung isa sa pangunahin advokasya ng Kabayan Party List. Sinusulong po natin ito sapagkat basic kailangan mo talaga ng isang dissenting pabahay, and the moment you have wala kang dissenting pabahay, naapektuhan lahat po ng isang individual. Kasama po yan, tinatawag po natin not just demoralization but dehumanization. Yes. Imagine living in an informal settlement kung saan lahat po kayo nag-share po kayo doon. You live in a condition which is subhuman. How can you expect a person to act like human when he's living a subhuman Exactly, condition? yes. Ano naman po masasabi nyo dun sa mga nakatira sa sementeryo na pumapayag naman usually kasi yung kung sino man ang mayor, let's say, sorry. Oy, maganda yung sinabi mo. Kasi- Yan, sige go. Pinapayagan, di Hindi, ba? parang pinapayagan, especially pag malapit na po ang Mag-eleksyon. eleksyon. Oo. Diba? Yun po. Pwede na kayo, tira na lang kayo sa cemetery. Okay na po yan. Ang dami-dami po. Siguro dahil una, ginusto ng mga tao. Pangalawa, wala sila sigurong choice, wala silang mapuntahan. Okay. Pangatlo, siguro nandun yung source ng livelihood po nila. So kung doon sila mabubuhay, basically mabubuhay in the sense na doon sila kikita ng kanilang pangtawid araw-araw, I suppose Okay kaya na rin po sila pumapayag. doon. A while ago, you mentioned about kulang sa production. May target po ba kayong number of housing units na may itatayo once na naisabatas na ito pong kung saan ikaw ang principal author from the Isa lower? Isa sa mga principal. Sa ngayon, hindi po namin pinag-uusapan pa po yun yung number of targets. Ang basically, ang nilatag po natin dito yung pulisiya, but we leave that particularly dun sa
departamento kung sino yung ma-appoint na secretary po nito, ang sinasabi po natin dito, they should come up with a plan, development plan, and how to address exactly yung ating housing needs. So basically, that particular portion, we leave that to implementing officers, implementing agency, which is the department itself. Ang isa sa mga part ng policy po dito, mapapansin po ninyo sa dami po ng informal settlers po natin dito sa Metro Manila, lumalabas na more than half of them are actually living in government areas or government lands. So yun po yung isa sa mga gusto nating i-address po dito. Dahil they're living as informal settlers in government lands, wala rin silang opportunity para i-develop po yung kanilang tinitirhan. Kaya mukha po talaga silang informal, quote-unquote, informal settlers for the rest of your lives. Ang sinasabi po natin dito sa Department of Housing nito, ini-empower po natin yung departamento para i-collate lahat po ng mga available lands na pwedeng gamitin for housing. At the same time, kapag nandun na, then tulungan yung mga tao doon. Kaya in-encourage din po natin, tinatawag po natin in-city or in-city resettlement. Hindi naman yung tama yung binabanggit niyo po kanina, kadalasan nililipat po sila sa malayong lugar. Yes, wala naman livelihood doon. Yun po yung primary concerns ng mga kababayan po natin. Kaya dito, in-encourage po natin dito, yung in-city resettlement. Ibig sabihin kung saan po sila, doon po natin higit na tulungan, kung lalo na kung government lands po yan, then tutukan ng gobyerno. Na wag na silang makaalis doon na lamang. Yes, and then, para hindi na maging crowded yung Metro Manila. I-improve yung kanilang bahay po roon. Buhusan, bigyan ng pondo ng pamahalaan. At the same time, syempre, kung may livelihood source or livelihood po sila doon, ibig sabihin, mayroon silang pagkukuhanan na ibabayad din sa gobyerno. Kasi hindi naman natin sinasabi po rito na dole out lahat po ito. Ang sinasabi po natin, of course, subsidized, of course, at the same time, ibigay po at an affordable level, but at the same time, decente. Hindi ko masyado napakinggan yung target production ng mga bahay. Hindi ko... Pasensya na kayo, Miss Annie. Kailangan si Doc ano po yun? Siguro hindi nyo naintindihan maigi kasi hindi ko naman sinagot po ng eksaktong numero. Kasi ang sabi ko po kasi doon, basically... Parang naligaw nga yata. Iniiwan po natin doon sa ma-appoint po na secretary once this department is signed into law. At the same time, mayroon po kasing mandate po yung departamento dito to come up with a national plan. So doon po mag-umpisa po doon kapag national plan, so tatasain po nilang maigi at doon lalabas po yung mga performance targets. Yes. But sana naman kasi yung mga social housing, hindi naman substandard na materials ang ginagamit. Of course, we know there's a lot of corruption going on, no? Pero sana talagang mapulis sila. Tama po kayo noon. Yes. Yun yung isa sa primary concern namin. Sayang Opo. Biruin po ninyo, patitirain po ninyo sa isang 20 square meter lahat na ng buong pamilya. That's correct. Yes. Tapos may mga irregularities din yan. Nabigyan na yung isa, tapos pala ito, si Kapitan kasi, kaibigan ni Mayor. Ito, bigyan mo ulit. Tapos ngayon yung legitimate na dapat mabigyan na wala na siya. Oo nga. Yan. Or ayaw na talaga nila. Paano naman yung mga palaboy, yung mga homeless, yung talagang nakatira sa kalye or yung wala talagang bahay sa kalye na tutulog? Sa ngayon, hindi ko pa exactly masasagot po yon how they would exactly fit into this particular Department of Housing. But of course, ever since naman yung ating pamahalaan, lalo na doon sa mga tinatamaan po ng ganyang mga kalamidad, kung wala naman talaga silang mapuntahan, we would know that the government always exercise yung tinatawag po natin na parents patre. Ibig sabihin, it's like a good father of a family. And if that's the case, then I suppose they should also be given in as much as they're citizens of this republic as well, then bigyan natin sila. Yes, but gusto ko lang sabihin, yung iba, mas gusto nila doon sa kalye. Maski nabibigyan po sila ng bahay or matitirahan. Ito yung dapat hulihin. Minsan, ayaw talaga nila ay sila ay nag-escape at bumabalik rin po sa kalye. Kasi doon hindi kailangan hindi kasi paano mo tutulungan isang tao na ayaw matulungan sila? Yes. So hindi natin isali yun. Hindi na lang. Sige. Kung sa ating mga kababayan na nakikinig, we're happy to have this kind of this bill na hopefully maging ganap na batas na. Napakarami mong mga batas na inakda sa mababang kapulungan. Doon sa ating mga nakikinig ngayong gabi, as far as this bill is concerned, ano yung gusto nyong i-impart sa ating mga kababayan? Finally, natutuwa po tayo sapagkat magkakaroon po na po tayo ng Department of Housing.
Umabot po ito ng halos 3 dekada ng pakikipagbuno ng marami pong mga stakeholders para isulong po ito. Ngayon na may batas po tayo, bantayan po natin, in-encourage po natin yung publiko po natin na once na i-appoint na po, mapirmahan na po ng presidente, i-release po yung implementing rules and regulations, bantayan natin, samahan po natin. At the same time, samahan din po natin ito, tulungan po natin yung departamento. Of course, there will be, tatawag po natin dyan, gestation period na magagawa po nila yung kanilang mandato. Napakataas po, napakalaki po yung inibibigay po natin, yung inaatang po natin na responsibilidad dito sa departamentong ito. Ang kailangan din po nila, of course, would be yung support ng bawat isa po sa atin. Okay. Galing niya magpaliwanag, ha? Yes. Iboboto ko siya. Kabayan party list po ito, kabayan party list, Ron Salo. Wala pa akong tinatakbuhan, hindi si Ron Salo po ang iboboto kapag nagbotohan, kabayan party list po. Kabayan party list. Talaga naman. Ayan. Nagpapasalamat tayo sa ngalan ni Kuya Daniel Rason with Miss Jackie Aquino here, mga kasambahay. Kasama natin na nakapanayam ang Kabayan Party List Representative and House Deputy, Majority Leader Ron Salo, one of the authors ng House Bill number 6775 o ang Department of Human Settlements and Urban Development Act. Thank you very much po. Thank you, Conron. Salamat po. No child anywhere in the world should ever go to bed hungry. Ito po ang paniniwala ng Rotary International. Ano nga ba ang ginawa ng kanilang grupo para maibsan ang problema sa hunger and malnutrition? Panoorin po natin ito. Nasa 20% ng populasyon ang nakakaranas ng matinding kakulangan sa pagkain. Umaabot sa nasa 30% ang bilang ng mga batang edad 5 taong gulang pababa na nakararanas ng acute malnutrition. Ang nakakalungkot, 2 sa bawat 1,000 katao ang namamatay at 4 naman sa bawat 10,000 bata ang namamatay sa gutom kada araw. Dito sa Pilipinas, mula 6% o 190,000 families sa first quarter ng 2018, 13% o 412,000 families ang nagsasabing nakararanas sila ng gutom. No child anywhere in the world should ever go to bed hungry. Ito naman ang kampanya ng Rotary International upang mabawasan ang bilang ng mga batang undernourished at nagugutom. At bilang pakikisa sa layuning ito ng Rotary, patuloy ang isinasagawang feeding program ng Rotary Club of Makati North, katuwang ang District 3620 South Korea. Started in 1993, covering the F. Benitez Elementary School. Ang mga bata kasi tumatanggap yan ng feeding during school days, 1 meal a day. Pine-prepare ito ng mga volunteers namin at sila yung nagpapakain. Ang nagpa-funding lang ang Rotary. Nasa mahigit 20 taon nang ang mag-aaral na sinusuplayan ng nutritious meal ng club upang matiyak na nakukuha nila ang kinakailangang sustansya ng kanilang katawan. Yan naman kasi may mga menu cycle, meron ng dating sinusunod, depende sa sa panahon ng mga pagkain. Pero pag na-monitor yan after 6 months or more, merong improvement makikita sa kanilang performance academically at saka yung katawan ng bata nagiging ng weight. Nagpapasalamat ang pamunuan ng F. Benitez Elementary School dahil sa suportang ibinigay ng Rotary upang matiyak ang magandang kalusugan ng kanilang mga mag-aaral. Ay, malaking bagay kasi definitely consistent sila sa pag-offer ng mga service and entails a lot of money. At tinatanong din nila sa amin kung ano pangangailangan ng mga bata na hindi naman na i-afford na ibigay ng DepEd from the national government. In behalf of the teaching and non-teaching personnel ng Francisco Benitez Elementary School, may nagpapasalamat kami ng buong puso at siyempre una-una sa Panginoon nating Diyos na meron kaming kaagapay sa ganitong mga adhikain ng aming eskwelahan. Salamat ng marami sa Rotary Club. Sa kasalukuyan ay may 100 mga bata ang sumasailalim sa feeding program ng Rotary Club of Makati North at nabigyan ng munting regalo mula sa District 3620 South Korea. Okay, Miss Jackie.
Okay, Miss Jackie, sa ating pagbabalik, aalamin na natin sa ating partner doctor ang mga dapat gawin kung ikaw o ang iyong mahal sa buhay ay hirap kumilos dahil sa stroke. Okay, yes, Miss Jackie, we're back. We're back. Yes. Isa po ang stroke sa mga pangunahing dahilan ng kamatayan sa Pilipinas. Ang mga sumusunod po ang lifestyle risk factors for stroke. Ito po yung factor na maiiwan o makokontrol. Pagiging masyadong mataba o mabigat, kawalan ng pisikal na aktibidad, pag-inom ng alak, paggamit po na ipinagbabawal na gamot, paninigarilyo at exposure sa second-hand smoke. Yes, Miss Annie, ito naman po ang mga medical risk factors. Blood pressure readings higher than 120/80, diabetes, high cholesterol, cardiovascular disease, personal or family history of stroke, heart attack or transient ischemic attack. Ang mga nagkakaedad ng 55 pataas ay higher risk of stroke. Hindi kami kasali doon. Hindi pa. Malaking tulong po ang pagiging fit and active para makaiwas sa stroke. Para naman po sa mga nagkakaroon na nito, mahalaga pa rin ang healthy lifestyle at pakikinig sa doktor para huwag nang maulit pa ang atake kaugnay niyan. Panoorin po natin ang service ni Doc. 3 beses nang nakaranas ng stroke ang 84 years old na si Nanay Nenita. Dahilan kung bakit naapektuhan na ang ilang bahagi ng kanyang katawan, gaya ng kanyang mga kamay at braso. Kaugnay nito, atin siyang binisita upang masuri at mabigyan ng lunas ang kanyang karamdaman. Yung ikatatlong stroke niya po, 2010. Sa bahay lang siya, nagtitinda-tinda. Tapos minsan, nung kabataan niya pa, gumagawa siya ng sapatos. Kasama ang ating partner doctor na si Doc Bunny, inalam natin ang kalagayan ni Nanay Nenita. Matapos ito, ay binigyan natin siya ng ilang payong medikal na nakatulong upang guminhawa ang kanyang pakiramdam. Then unang-una, syempre, tinignan natin yung kanyang mga initial evaluation, yung kanyang mga diagnosis, tinignan natin kasi matataas pa rin yung mga kanyang mga uric acid, blood urea nitrogen, blood sugar, yung creatinine. So kaya po siya ay hirap, kaya maya umiihi, hindi nahuhold na mabuti yung tubig. At syempre, pangalawa, nagkaroon ng problema ng urinary tract infection, kaya isa rin yun sa nagpapahirap. And then of course, yung kanyang puso, nakita natin may mga irregular breathing pa rin o tinatawag natin sinus bradycardia. At dahil dito, unang-una nating inayos yung kanyang pagkain, yung kanyang mga araw-araw na ini-intake. Pangalawa, yung mga medication na dapat nang i-maintain at may mga ibang iniinom na dapat nang bawasin kasi pinanggagalingan din ang problema sa kanyang bato. And then of course, sabi nga natin, lagi kasama yung ating mga acupressure. Binigyan na siya ng acupressure kasabay nung kanyang paggamit natin ng cold laser therapy para yung mga club, fingers niya, elbows, at saka sa kanyang paa ay uti-uti nating napagalaw at napaayos at lumambot. And then of course, sabi natin, tuloy-tuloy lang yung maayos sa pagkain at yung kanyang paggalaw araw-araw, yung exercise at yung tinatawag nating acupressure, hagod, hilot at haplos ay kailangan gamitin ng kasama sa bahay. At syempre yung tamang paggalaw na makakatulong sa tamang paghinga. Bukod dito ay nag-abot din ng munting regalo ang ilan sa mga kinatawan ng MCGI. Hindi naman nakalimutang magpasalamat ng mga kaanak ni Nanay Nenita para sa tulong na naipagkaloob sa kanila. Una-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako. Unang-una po sa Panginoong Diyos. At pangalawa po kay Brother Eli Soriano at kay Kuya Daniel Rason at kay Doc Bunny po. Salamat po sa Diyos.
Yes, thank you very much. Yun, Miss Jackie, si Doc Bunny. Of course. Bernardo. Palagi kong sinasabi, pag nakikita ko na siya, kunyari siya pumunta sa akin sa bahay ko, kalahati na ng sakit ko na wala. Ayan, diba? Healed na ako. Dahil may nagpuntang doktor, kakaiba talaga yan. Yes, kasi hindi na lahat ng doktor ay nagka-house visit. That's correct. Sana ma-duplicate, ma-triplicate yung mga doktor na bumibisit sa mga bahay. Yes. Iba talaga ang dating nun. Yes. Yan. Okay, lalong-lalo na kung wala kang pamasahe papunta sa hospital, there's a government hospital, and then you don't have money para at least madala ka doon, imagine. At hindi na kaya ng katawan talagang bumiyahe pa. That's correct. Baka gusto niyo po, ha? Yan. Naalala ko yung ginawang yan ng kuya dahil buhay pa si Doc Sagin, Doc Mandy. Yan na yan, isa sa mga advocacy. Ayan. Kaya tandang-tanda ko po yung service ni, ano ngayon, yung kumakatok na doktor sa loob ng, Tokhang? Ay, Tokhang. That's different naman, Miss Jackie. Yes, kakatok at... service ni Doc. Yan na talaga yan. Pag kakatok yung doktor, alam mo, naaalala ko yun eh. Yung stroke patient na hindi na makagalaw, gumalaw. Gagawa ni Doc ng lube, di tatali sa, sa ceiling. Tapos, may exercise yung kanyang kamay. Parang therapy sa bahay niya That's mismo. correct. Kasi hindi naman siya, sinong basta-basta magdadala sa kanya kung walang-wala talaga. So, ganyan. Ganon din sa paa. Yan, may mga pamamaraan na tinuro si Doc na hindi ko makakalimutan. Thank you very much. Isa yan sa mga advocacy ni Kuya na hanggang ngayon nagpapatuloy yung pag-visit sa bahay ng isang doktor. Yes, so salamat ulit Doc Bunny at sa lahat ng mga doktor na tumutulong sa atin dito sa UNTV. And salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagtitiwala. Let's all live simply, seek justice, be humble, and love always. Ingat po. Paano? Wala tayong oras pero pwede tayong bumati. Nakita ko si Jean Bugtong. Oo nga, yung baby niya, pati si Kongron, napatingin dun sa baby. Kasama kasi niya si Councilor Bugtong. I see. Kagawa. Kagawa. Hindi, pinopromote. Yes, nakasama mo sa shoot, di ba? Yes po. Yan. Kagawad, magiging counselor na yan. Ayan. Promoted na, di ba, Miss Jackie? Kayang-kaya. Anong pangalan ng anak niya? Daniel. Ayan. Sabi may ari ng cafe? Daniel Ellie. Yan. Miss Lynn Apinado, ang ating executive producer. Maraming salamat sa iyo. Kasama si Jillian, kasama si Kay, Mina. Alam mo, may mga dyan. Si Anyong. Anyong Hasio. Yan. JC, thank you very much. And Direk Rene. Kasama natin si Jeff Roxon. Ayan, sino pa ba na nandiyan? Si Luel, na lagi nakakalimutan natin at sa lahat ng mga IT people. Thank you very much. Dito naman si Miguel Gabion. Okay. Jennifer Honorio, ang ating production assistant. Yes, happy birthday, Cynthia and Gina. Floor director. Director, yes. And kaya June, kung ikaw ay nasa traffic pa, ingat ka. Huwag ka matutulog, ha? Thank you, June. Kasi malayo pang pupuntahan niya. Maraming salamat po. Hindi pa tapos ang linggo. May Friday pa po. Bukas is Friday, November 16. Ayan. Ngayon po ay 15. Hanggang bukas po, kung lulubin ng Panginoon, hayaan yung kayo aming mapaglingkuran, ano man ang inyong kulay, ano man ang inyong relihiyon, ano man ang inyong sektor o kalagayan sa buhay. Dahil iba po ang serbisyo kapag ito ay serbisyong kasangbahay. Pabatiin ko na isang magandang gabi si Attorney Ruth Soriano and of course sa lahat ng mga lawyers sa Law Center ni Kuya. And of course, ang lahat ng ating mga BP and kay Ate Arlene Rason. Sa lahat po, magandang gabi. Sa ngalan muli ni Kuya Daniel Rason, Attorney Dot, magandang gabi sa iyo. Miss Jackie, thank you very much. Yes, thank you, Miss Annie Rantoy. To God be the glory. Maraming salamat. Magandang gabi po.